bersituasi kalau tidak seperti itu. Masyarakat. Oh, lulung ano nga ito isa? Ha? Anong kapena? Oh, ito yung magulong kapena. Oh, pikat na Pulang Joseph pag kamu na terus. Kumuha do pinang na magkakao. Ginalik ka mo. Buwan dito si Mamora. Buwan dito si Mamora. Buwan di si Raja Parna. Buwan di si Raja Parna. Buwan di si Dahi. Sabungan. STM Muda. Buwan di STM nak kering ada foto capar deh. Ha. Buat sudah ada sebuah muka. Ya. Berjam. Batu so. Satu. Yan na dito na plaza ng mga ito. Dulu jam sinaga mo siya na tuto. Leo mani, dulu jam ng baruin. Lelo amo siru ba? Dulu jam. Dari kita dito dito sa upang sa paradata. Ano ko kita orang pangurayon? Ha? Eh sini. Wala na mara, ang satu. Kapal siguro. Hemat mulu na kadong di. Suksumani mani ito na tutuloy sa paradata. Ano ko pinawag mo pang Korea? Tayo ko tutuloy sa Korea. Eh sini pasang ma tu pargo ko pemerintah sa depan. Jadi semuanya mah dihita na madungat tubuh. Dapat kita berapa? Nung ano nga sabi kumuha? Sudah jadi dulu lanjut pola deh. Itu satu sih.